Ano? Mimiling ako magpapakuha na at channel. Magbuboost. What? Kaya wari man nabuli ka aton. Mabayad nila kita. Ano man? Ay, kung kwarta. Di ka nabili ba ako? May da kwarta. Ang daw kinluto. 30,000. Paano masabi? Sabi. Luto tos 30,000 la. Kay upat la ka numero ng kindagan. Di ko kuhaan ko nakbag. Hindi nakbag. Oh. May dahil ni sulod niya. 30,000. Wow! Taha. 30,000 ito. Ay, makita an gawas. Ito ginatag kong ticket dito. House, ani na, budi ako lig ko, pero tayo. Ito, Dog ko niluto. putis, hindi ka pangawat. Hindi ka pangawat, House. Dog ko niluto. Ako natulay mo. Balita ko kanin an ayuday ni namon kanan si Iman. Ang ayuda. Haduli. Tagang kami Patagi. kanan livelihood may da bago nga programa livelihood. Loan ito. Diri lon na siringira dito. Hino na sa rin. DSWD. Hindi ka matatagi. Di daharo. Ada nakngaran. Yung tagan ka mong matanan? Duli ada area natis da. Duli. Yung tagan ka mong matanan? Damo kami ngadto kumuha. Mga siman. Di rela si Iman OFW. Kaya ako, OFW man niya pa ko. Hindi ka na OFW. O tipigay ni nga kuha na mo. Hindi nga to, dak na tap daim. May kumanira kapitan niya lang tayo may dudusuta ulit ko. Diri ni utang, diri ni 40% or ano. Ako nini gindiskartihanin maupay kwarta. Ito pa lang yung maya kayong diskartehan. Utang na ito. Sige na, tago ito. Hindi ka itong hangs. Di kay nina kuan, di Hindi ka. ako ito nakuan kay... No, dudugangan ko pa para ka tumudo. Oh. Yung 40,000. Hangs, di ko magdilaro. Hangs ka. Ano balit, Hangs? Tipigan na ito. Yung ani ito. Hindi ka itong kwarta. Dito lagi ito. Kanan DSW inin doli. Kanan livelihood. Kaya yan nga kuan. Kaya kinuwang ko raging kinulit ko ira. Kaya na pagkita akong proof. Ito ay ira nakpapil. Ang message niyo nga duha. Di gin-tik sa. Makita. Diri ka pa ito na sakto nga 40,000. Put. Dudugnan ko pa. Sige na, duggi daw. Duggi. Adi pa. 50,000 na ito. Sige. Pag tinuhay naman. Kita daw kay lima nila balit ito. Tuon! Ito dito. Hindi na. Basta. Taguwalay ni. May danganin niya report. Hatibi lang ransak na bangko at akloban. Waret maging kawatan. Igsusurrender tayo ka. Ano balik tawag siya? Guhay nga. Sige na. Oh! Yan mali. Kita ada mo ini Taguwa ito. Labi na nga makaradlok ito kay Damo. Hindi ka ito, House. Taguwa. Hindi ka ito. Ha? Hindiin. Online sabong balit. God! Hindi. Kumuha na ako kanamit. Sumapong kakulop. Sumapong akong 300. Nagdaog. Amad to.
amo to paglakat niyan maaga. Pero mali ang taon. Dogyan ko 60 ada iya 70. Imo? Ako 50. 50K? 50,000. Walit gad, sinoon. Online sabong ito balit. Kaya war ka magka ka na app. Message daw yung amit. Idodong. Ba't gan? Ay, tara. Di ba nagkikinoan niya? Aman talasin ka nga nakagasto kang 300. 300 lad. Tumpunan kita daw. 50 mil. As in. Kinulod ako mo. Kita 300 lang na kwarta. Oo, sumunta 1,000. Idodong kita yung amit ka to daw. Balit gad. Daw ganad to. Karang umiinig 70 ada. Nakanin yun natagain. Kakulot mismo pagbalik niya dayon. Di ba nawaray anay? Tapos, Nakaduwayaw kawara. Amo nagto. Tapos di ba kung nakapansin ka kumato kami Melio. Kami ni Regite. ato? Kaupay mo. Matisting ako otro buwas kakaduhong kuya. O, 500 adi. Ako makakaputin eh. Buenas mo naman. Hindi ko kantayin ang autos. Lord, thank you. Balit gad, sige ka. May mapasa mo lang. Online sabong ito. Illegal ito, Hans. Di, rit illegal. Tunganda ng tingaran ma. Hugs effective doon akong kuon. Ang daw ng Laurel, maninan kuon. Kasi, Pastilan. Gusto mo, dugang ko pa ito. hatagan alwin mo 500. Hain, may pa. Hain. At tubag Diin. dito. Ang akon kuan. Putis ka! Hugs, may nagsasabok. Putis ka. Nakalok ba yung ako nun? Di rin niya aton. Aton ito. Kaya ko ay man. Di ba nanumdum ka nagkolor-kolor ka? An kuhan New Year 500 yellow. Ta daw damo ito nga yellow. Kanon online sabong ito ba? Ay, mamaya pa siya dito. Tuod. May dapat dito 20. Tago ko. Pag sumatin tuod kong pera. Printaw tanan 70 ito at 20 Ang tago pera ko. mo kamang iamit. Yamit palit 70 gihapiya. 1/4. 140. May adahira ko anan online may danira porsyento. Kuha na danira porsyento 3,000. 10 seconds later. Kaya pa. Dir na ko tumtitinay ba na kito maadik. Sige na. Pero kahit sa prank lah ito. Okay. Hindi ako na yun.